Yun, good morning, good morning. It's Sunday. Welcome back to my channel. Kasama ko po ngayon si Pacboy ng Anda. Hindi ka naman dyan, Tyrone, para lang wala kayong nararamdaman sa isa't isa ni Rian mo. Shout out pala sa jowa niya, si Rian. Rian mo mapigilan sa sariling mapaibig sa iyo. Yun, papunta tayo mamaya sa kanila. Gusto daw kasi makita ni Tyrone yung ka-chat niya gabi-gabi. Actually, araw-araw yata. Hindi ko alam kung ano yung pinag-uusapan nila. Pero feeling ko sila na to. I need somebody who can love me and my world. O bakit? Totoo naman, di ba? Di ba, mahal mo naman si Rian, di ba? Crush na yun. Yun, mamaya, punta natin yung bahay nila. No?